mapari. Kay Haigi ima hay o. Kaya yun ba? Sese. Nasi ayo yan daangan ba na panpadhong na tarasan ng pizaragan na sa inakay na may takal laga na po siya sa laga kutelong mo pa laga. Lemay nga pa ko to kay patok kundi kay nga pagi. Siya ko. Akong like ko lang po. Naroy tatalaw ko mo. Tas kamdaw niya din nila. Mama na niya. Putak tatapos ay putak niya. Tatangin. Mama di masani niya sese. At mo pa rin na parin niya na nga do asal malam nga natin na hanong ngayon itong salayin sila na. Namutay bang misya na matanda idahin kila sila dahil iba pari kayahin kaway. Uy, bala may gani madusabi aban natin palyan pa daw anina. Kayang sigulay yung talapan. Masara ka ba niya. Magsiti. Imalangin sila nila. Isa po na yung ito na tamplat si ko. Lagi bigi mamong loy. Ado ni dana sese. Nasi di niya. Tanto di magi mamom se. Siyo moron ang segi. Nasi ayo yan daangan ba na bilas na natarasangan pizaraga. Kaya sep silong sa ngayon lo mabi malis na nung kapong na ikong magtalim nga paru ito. Kani patakon ge. Kani nga pagin sing na iko. Kapong na iko. Ano dyan ko? Nakuha sa uwa sa mong kare. Tas kam daw. Sese imo na pari wala nga do so asam bale nga natin. Ado na niya. Lemay siyang to na pasi matagtagi niya. Matagtagi yang tarike laji sing siya. Imo na pari bale nga do ba. Pari na pari bale nga do ba. Imaling niya sila gila kay isa kung nayok na. Sa hikiwan tayo nayok na. Sese among dahil ko muli na siyang ba't sige yung tuko di magka. Imo na mo saray kung saray tapos na ba na yan ang magpong na magpong. Parisin na imong kay na yung kay na pantaga may kuko, may kapiraw punta sa walamang. Dahil alay sa lakad na po na magto, hori ka na pa mamarang kay da, hoy da tantarang isi, pinapayo ka, asong da, karong hoy da si, Ama! Ani! Ahong! Hoy ilang da masigi asibot mong tingin sa matong namin, mani imong kaya Haway sa mabila sa mapun si manong chamber teta kay da bihi maruyay manong po na mga singo banay ko nung po kasi. Handa mo pila yung taulay niya ko na sa mananasang siko. Ama! Ani! Ahong swa! Puno magsang. Wala ning kasutoy! Lagi sumangga mula ako. Halo. Matagtagin na niya. Amok tayo ba? Laura?
Thank you.